Martilyo? Right. Sigurado ka? Martilyo? Oo, huwag mo makikita. Bakit na kita mag-i-matulog? Martilyo? Right. Sigurado ka? Martilyo? Oo, huwag mo makikita. Parang may naamoy ako hindi maganda. Tanong ti bagboy ko. Ano ti bagay ti martilyo? Sa siya ti pagbulungan ti martilyo? Apay, asin mo ka di sa baran. Asin mo ka dito. Bigyan ka kayo ng anya. Check mo lang amin eh. Pati break mo. Badong, ang amin. Pagbirukan. Chinelas mo, kanlubog mo. Apay, asin mo ka dito baran. Bisita ka dito? Check ang amin ti pagbirukan. At ito yung bakit aming pagpukaw. Check ang amin ti pagbirukan. Ang aming magkabirukan din ako. Siguro no, ay, abaw, makaibaga ka sa manay, hindi ko. Numaisi na siguro data kabagbagen. Di ang bono na di pakabagbatsam. Gago! Numaisi na siguro data kabagbagen. Di ang bono na di pakabagbatsam. Numaisi na siguro data kabagbagen. Di ang bono na di pakabagbatsam. Taam amin, birukin kanya. Grabe mo. Kita naman, alam tayo naman sa lupang amin, naganoon kanya. Ang amin wala, inay. Gamitin mo ka na naman. Hindi kita plenty na babaw. Nagajay. Ito lang kasi pag-ipang dito tuloy day. Ay, apon nga pa ating mga tao. Ang amin wala, ganoon kanya ako. Ay, nga, pwede biro ka. Kaslang nga si kati, kaslang kagigan dito yung balay. Ako man ang dito yung balay, ay. Nagigan. Barbaro ka lang niya. Hindi kita hindi na babaw. Kaanad! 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 Nakatungo na yung pag-aamon. Ang aming walang... Lang amin ti pagbirukan niya, ang aming nababukpukawan. Nakakabit ka ang amin dito yung bagay. Nung maisay na lang ko na dagita sa lipat na bagbagiyaw ka, dik ang maw. Nung niya ti pagturturungan na, dagita nga gamigalit ti bagbagiyaw. Ay, apaw. Gago!